Okay, makapal pa siya. Makapal pa yan. Dito yan ina-adjust. Adjust natin 5. 1 2 3 4 5. Ang handbrake dapat 7 to 9 yung click. Mamaya papakita ko. Di ba lang adjust natin kasi sakto na. Medyo malawag pa, adjust pa natin 5 uli. Sa kabilang brake drum ba nun din 10. Ito 5 uli. 1 3 4 5. Yan, medyo masikip na. Okay na yan. Okay na yan. 10 adjustment. Okay. Ang tamang bilang ng handbrake ng mga gantong hi-lux ay 7 to 9 click. Bilangin natin ha. 1 2 3 4 5 6
7. 7. 7 to 9. So tama na to. Okay na. Okay na yung handbrake. Nasa specs. 7 to 9. Pag kotse, 5 to 7. Pag ito mga SUV, pickups, 7 to 9. Lahat ulit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeah, okay na. Yun lang. hi-lux na bago, 2018. Handbrake job. Adjustment of handbrake and cleaning the brake drums. Thank you.